Malaki sana yung isang sipit dito kung hindi to na ano. Natanggalan siguro to. Mas malaki yung kabila oh. Dapat dito yung malaki. Anim na puno yung ano, natali natin lahat. Ang dami natin pinakawalan. Tsaka may nyug na rin tayo. Matik. Gata. Gata to mamaya. Yan mga idol, isang mapagpalang araw sa ating lahat. Magandang hapon po. Bali kararating ko lang dito sa Kubo. Napakalang dagat oh, pakalaki. Buti hindi ako naabutan ng ulan oh. Bali may papandawin tayo, 15 pirasong trap. May nire-repair pala ako mga idol oh. Pang D-size natin to. Nire-repair natin. Kulang na lang yung ano, likaw. Yung sa gitna na bilog. Yun na lang ang kulang. Malatag na natin ito bukas. So yan mga idol oh, umulan na. Magpapandaw na ako ngayon kasi alas 12:30 na. Hapon na. Hindi ko siguro kayo may sasama sa pagpandaw kasi alam nyo naman, cellphone lang yung gamit natin. Delikado sa ulan. Yan. Umuulan na. Panay ang ulan dito sa amin mga idol tuwing hapon. Banda mga alas 2, alauna. Umuulan talaga dito sa amin. So yan mga idol, pagpasensyahan nyo na lang po. Hindi ko kayo makasama sa pagpandaw. Update ko na lang kayo mamaya pag nakarating na ako ulit dito sa Kubo. Silong muna tayo saglit bago tayo magpandaw. Napakalakas ng ulan. Subasko. Malakas yung hangin tsaka ulan. Subasko dito yung tawag namin. Pag nagsabay yung malakas na hangin tsaka malakas na ulan. Subasko. Panay ang kidlat mga idol. Sige mga idol, mamaya na lang. Update ko na lang kayo mamaya pag nandito na ako sa Kubo. Tapos na ako sa pagpandaw. Bali magpapaulan na lang ako sa pagpandaw kasi hapon na rin. So yun mga idol, salamat sa patuloy na pagsuporta sa aking munting channel. Sana nandyan pa rin kayo para suportahan yung munting channel natin. Ingat-ingat po kayo palagi dyan. Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan palagi. Panayang kidlat. Medal, kararating ko lang galing sa pagpandaw. Ay swerte rin tayo kahit pa paano. Meron din tayo malaki. Hindi naman kahit pa paano hindi tayo nasa hero sa malaki. Yan ah. Yan may dulo. Okay na rin ito. Yes. Ito mga idol. Pakakawalan ko rin tong mga mga maliliit. Oh, maliliit oh. Isa lang yung tatalian natin. Ito lang. Ito pakakawalan natin to.
Ito good size na rin to. Mga idol, maliit. Baka wala natin ito mamaya. Ito mga idol, yung isa lang yung tatalian natin. Yung isa pakawala natin. Mga idol, mga good size to. Puro release to, yung maliit. Suga-suga crab lang yung kukunin natin. Maliit din, no? Suga-suga crab lang yung kukunin. Ulam. Walang huli. Ito, dalawang malalaking suga-suga crab. Pang-ulam. Mga pang-ulam lang to. Ito release to. Yan. Masyadong maliit. Suga crab. Dito natin ipunin yung mga pang-ulam. Mga idol, tapos na po ako magtali. Ito yung pinakahuli na tinali ko. Ano? Okay na rin to. Ayos. Sayang mga idol, malit yung dito. Dapat malaki to dito. Malaki sana yung isang sipit dito kung hindi to na ano. Natanggalan siguro to. Mas malaki yung kabila, oh. Dapat dito yung malaki. Anim na puno yung ano, natali natin lahat. Ang dami natin pinakawalan. Ito po. Ito po. 6 lang. Ano? Ito po. 6 lang. Goods na rin, pang-ulam. Pang-ulam na rin yung ano, iba. Goods na rin to. Para sa blessings pa rin to kahit paano. Yan o. Ito yung mga pang-ulam natin. Ang daming suga-suga crab. Yan o. Ang daming gagataan. Tsaka may nyug na rin tayo. Matik. Gata. Gata ito mamaya.
So yun my idol, salamat sa panunod. Ingat-ingat po kayo palagi. God bless pa sa inyong lahat my idol. Kung nagustuhan nyo yung vlog ko ngayon my idol, baka pwedeng pa-subscribe naman dyan pag napadaan yung channel natin. So yun my idol, shoutout sa inyong lahat.